Sir Alvin. Mahal yan. Kaya pa, paggamit mo kay Cedric. Paggamit mo kay Cedric kayo yan. Ang mahal, Sir Dahil ano kami Sir Alvin, napalit na lang kami ano. Ayan mga kalingap, at today nandito tayo kila this guy. At meron po tayong dalang box. Wala po kina Kuya rin Ate Lani. Ayan, at kung malala nyo mga kalingap, nawalan po ng cellphone si this guy. At sobrang lakas yung pag-iyak niya, yung nasagasaan po ng truck yung cellphone ni this guy na paggawan daw po ni Cedric. Nalaglag, hindi naman sinasadya. So ngayon po, meron po itong mamahaling cellphone mga kalingap na Samsung Galaxy ito mga kalingap. At 5G latest po ito mga kalingap. At i-prank din po natin si this guy na ito po ay lang, sapatos lang. Kasi alam po namin ang cellphone po talaga ay sobrang makakapagpasaya sa kanya. So ito po mga kalingap, dalhin na natin. Ayan. Ayan po. At kasama po namin si Cedric Ayan si Ano? Ay Cedric. Sir Alvin. Oo. Ay, so Sir Alvin, lulutuin natin ngayon. Oo, lutoy natin. Ayaw mo yan? Anong tawag ka dyan? Ang tawag dyan? Yung tuwad-tuwad. Tuwa dito. Oh, shells, mga shells po dito sa dagat. Ayan po. Pasok po kayo Sir Alvin. Oo. Kumusta ang therapy pala? Ayos man po. Nag-i-improve na? Nag-ano na po baga na Naglalambot na. yung pako. Ayos na yung pag-ano. Maganda na ang lakad mo. Tingin nga, ano lakad mo? Kasi Sir Alvin, medyo hindi Ay, na masyado. parang nangangalay na lang. Parang nangangalay na lang. Ayos na. Oo. Pasok, Sir Alvin. Ay. Wala silang may reference, Sir Alvin. Tapos si Puti, Bakit? nagpahanap pong nyog. Ay, nagnyunyog. May kasama man po sila. Matanda. Oo, matanda po. Sabi ko, Oo. huwag kayong magtukad na walang kasama at mga babae kayo. Sabi niya, mahanap daw nyog, Sir Alvin. At may nyog kami, Sir Alvin. Oh, mahangin, nararataan ang Ay, nyog. oo, madami nga na nyug. Magkano ang isa niyan? 10 ng malaki, tapos ang maliit, 8. Ay, oo. Tapos mahanap daw sila, Sir Alvin. Ibibenta namin dito sa bahay, tapos pang guta-guta. Pag naka-uwi ka agad, Sir Alvin, magdala din kayo nyug at mahal baga sa dait ang nyug. Mahanap yung gulayin din, Sir Alvin. Opo, Oo. Sir May Alvin. kami, may dala kami. Kanina, Sir Kaya Alvin. kuya rin ni Ate Lani. May Wow! sapatos yan, sapatos. Sapatos, Sir Alvin. Oo. Kanina daw ito Pang-simba sa daw. akin. Sa'yo daw. Maraming salamat po, Ninong Rene at Ninang Nani. Wow! Sa Ito si Direk Garo, Sir Alvin, sa akin din daw. Caceres man ang nakalagay. Kaseres. Ay, kala ko si Direk. Oo, naduduli. Sagas ka. Sa akin na ito, Sir Oo, Alvin. oo. Sige, buksan na natin. Salamat po ulit, Sir Alvin. Talaga si Ay, ang Kuya. ganda ng Ali po. kutsilyo mo Ay, yung galing po ito kay kay Mami Joy. Ganda ng kutsilyo niya. Talim. Patalim. Magsinilas ka po. Dahan-dahan, baka mamaya mahiwa ka. Galing yan eh. Japan. Maraming salamat sa Ninong Ren at Ninang Lani kay Sir Oo. Alvin. Pagpunta, malamig ang Sir Alvin. Malamig? Oo nga, ni Sir Alvin. Hindi ka ata naligo. Parehas tayo, Apir. Ano, Sir Alvin, ilang araw na ako hindi naliligo. Ay, ilang araw din. Ay, at malamig nga, ne. Pasensya na po. Malamig nga, Sir Alvin. Pero nahilamos man ako, Sir Ay, nahilam? Alvin. Oo. Siya man din, hindi man naliligo. Naligo ako kanina. Walang Sir Lalaglag Alvin, yung tabi-tabi at mabaan. Oo. Mayaw ng ligo-ligo, Sir Alvin. Si Kuya Joel ang nakaraan. Walang Kaya sobrang lamig Walang- talaga. Si Tantan, upo ka. Upo ka na. Chinilas Pantan, si Tantan, Sir Alvin, May chinilas pan, Sir Alvin, si Tantan, Tignan mo chinilas, Sir Alvin, galing Japan. Galing Japan din? Oo, walang. Galing ng Japan yun. Galing Japan. Ay, ito na po si Mary Rose. Ay, hindi man ako, Sir Alvin, pangit. Hindi Mabuti man. nagsuklay man ako, Sir Oo. Alvin. Oo. At least hindi ako naligo, nagsuklay. Nangangamoy lang na. Kuya Joel, ha? Yan, Oo. tara, katagawa dyan. Sama na. Init. Ayan. Ano man ini, Sir Alvin? Ninong Rene at Ninang Lani.
Prank ata. Ano yan? Prank ata. Plastic! Pangkapal sa ano gano'n. Ay, oo. Maganda. Naawa naman si Ninong Oo. rin, paulan. Tapos, ano, Tapos, may garapon. may garapon, may karton. May garapon. Ay, magsaro na. Huwag mo na silipin. Baka may ano ito. Uy, saan? Oh, malaking ano na yan. Malaking. Ay, Maganda magagamit na ko yan. tong garapon. Garapon na yan. Alvin talaga. At wala akong garapon. Kabahan ako dito baka ano to si Alvin. Dinamita. Galing talaga. Galing to kay Ninong rin. Oh, di ka makapaniwala. Ganyan ang laman. Ito yung laman. Kala ko. Naawaan mo na sila Ninong Rini si Alvin ay nagagaganto. Ang prank na si Ninong rin. Ano, dati ang nagpapata. Ang karton baga, importante sa'yo. Galing talaga to sa inyo talaga itong Oo. gawa. Oo, naka ano yan, naka-LBC yan eh. Ano si Alvin? Galing pang Davao. Siya talaga. Ay, grabe. Nakaka-prank si Ninong rin. Naawaan na kaya ni si Dahan, Alvin. baka mamaya lumukto. Baka may lumukto sige. dyan. Ay, baka may lumok. Oo. O kaya, Ikaw. Ay, Ikaw, baka parang- galing kay Ninong rin. Baka may ahas-ahas yan. Ikaw na. may Uy, tanong yung Iba Lisa. ang Oo. ano yun, di ba, tiring ay, Yung parang ano? Oo. ay baka magsasama kayo sa sasakyan pinagtitripan. Hindi LBC, oo. Naka-LBC Oo. ako, kami pa nagbukas. Oh, malay mo, nag-chat si Ninong rin eh. Hoy, Ayaw mag-orin. Oo nga, nag-chat. Oh. Nasa mo na. Parang delikado ang laman ito. Ngayon lang si Ninong, parang may... Ben, yung parang may tutuklaw. Napadala man yung package sa ano, yung mga sapatos, mga damit. Ano, ngayon lang ay ganyan. Tingnan mo na nga, Nick. Tiyan mo pa. Mahilig ka na. Tara na. Parang delikado yan ah. Picture kita. Wow, may kahon. Ah, Mabango. oh, may mabango. Malansa, hindi. Hindi malansa. Ay, Oo. hindi malansa. Oy, may karton. Ito, maraming Oh, importante salamat ang po, karton na Ninong. yan. Pang-amak, Sir Alvin. Hindi man ako maamak. Pampasiga, oo. Oh, mahal. Nakaano ka, masiga ka, nakaano ka. Ayan pa. Ay, lapit na. Baka may sulat. Ay, Ay, pa. Ano yan? Wow. Kahon. Samsung. Pangalan pa lang. Para nagigirigil lang si Cedric. Pangalan pa lang. Nakakatalon. Parang may clue na ako, may clue na. Ay, may klo na. Hindi ko alam. Ito, Garo, Sir Alvin. Oh. Maraming salamat Ay. po. Buksan mo muna. Kaya ano baka ata mamaya. yan? Hindi. Buksan mo na! Ito, kala mo. Kanina parang ayaw mo magpabukas. Hindi, sa akin daw ito. Buksan mo na! May natalon dyan eh. Wala kayo. Ano nga? Hindi mo pala. Ano ba? Ito, Sir Alvin, Samsung. Tingnan mo, tingnan mo. Ano naman eh? Wala kang malamig ang kamay ko. Ay, hindi baka Malamig. Buksan mo na! Aldo yan, Aldo yan. Alaman. Kinakabahan ako dyan, ay. Ay, go. Grabe, salamat. Ay, may messing cord, no? Wow, ano ito? May charger na. Uy, charger. Maraming salamat. Yeah, yung Ay, cellphone. wow. Cellphone. Ay, Ugawa si ano oh. Mabilis na si Cedric. Samsung pa naman. Ay, talaga si Ninong rin eh. Ay, salamat Ay, ano po. pa nakapal to? Maraming salamat po. Ako na bukas si Alvin ha? Oo, sige. Nakakaano naman, wow. Ay, mahal man Mm. ini. Ay, Sa'yo na lang Cedric yung cellphone kay Disgay yung charger. Ayo. Ay, oo! Tama yan! Apir! Good! Diladin! ano, Sir Alvin, mahal Oo. ini Garo. Ano? Kahit ito lang Oo, mahal ano, yan. Samsung barato yan yun. eh. Oo, Samsung. Samsung yun eh. Ay, oo. Nahawaan na si Ninong rin, ay si, oo, ni, si Alvin, si Maraming salamat po Ninong Rin at Ninang Lani. Ayun na, oh. Ah! Wow! Ay, grabe. Grabe. Samsung Galaxy Galaxy 5 pa. Wow! Ay, grabe. 5G. Yung ano yan, yung... 5G. Uy, grabe naman ako. Grabe na. Malinaw yan, mga ano yan. Grabe man
yan ito. Yung tinitingnan ko sa mall yan. Oo. Ang ganda. Ay, kulay violet. Favorite ko pang color, Sir Alvin. Ay, talaga. Marami. Parehas pati ng ano mo, Oh, damit mo. ko. Ay, talaga. Ay. Ay, wow. Ay. Ay, marami. Ang ganda. Oh, Sir Alvin, tingnan mo. Eh, baka mahulog. Legit, legit. Ganda naman eh. Samsung Galaxy. Kailan mo camera niyo? Max. Mary Brand, Mary Rose. May ano kitchen yan. Grabe yun. May kitchen. Wala talaga ng ano, kaso ang ganda yun. Ano siya sir, ano mo, 6 RAM. Oh, 6 gig, 128 gig. Kaya Grabe, ano? Malakas! Malakas. ang laging di 64. Ay, mabilis. Wow! Marami. Oh, kaya wala. Cedric, dalhin mo ulit, dalhin mo ulit. Hindi, ano na yan, Kajoy, ingatan na yan. Sa akin ito. Ay, ano ka? May cellphone ka. Sa akin ito dahil ano, Sir Alvin. Pang ano yan, yung pang Mobile Legend yan. Ay, ay hindi. Sa akin ito, Sir Alvin. Ay, wow, ang Ang ganda, camera, Sir tingnan mo ang Alvin. camera niyan. Oh, Yung camera, ang tingnan mo. camera. Ganda ng camera niya. Malino. Ay, malinaw. Hilingin kitang-kita ang kagandahan ko. Ay, oo, Sir Alvin. Oh, malinaw, Sir Malinawin. Alvin. Oo, tingnan mo. Type C siya, ano po. Malinawang ano, Sir Alvin. Magkano daw yung Type ganito? C na ang ano nyo. Charger nyo. Ay, top C ito, Sir Alvin. Mm. Ay, iyo, oh. Ay, iyo. Magkano daw po Mahal yung yan. ganito? Oh, may ano siya oh. May free ano pa. Samsung memory, ano po? Yan. Hindi yan pwede yan. Ilan Pawak yan? ako, pawak ako. Kinakabahan. Hawak ka lang. Kala mo. Di wag mo yung dadalahin, Sir Alvin. Kinakabahan. Maraming salamat po, Ninong Rene. Pasensya na po, Ninang Wing. Dito po, Samsung cellphone. Galaxy S5. Ayan na po. Ay, grabe, Sir Alvin. Mga nasa ano yan, Salamat. Bin? Mahal, Sir Oo, Alvin. mahal yan. Kaya pa, paggamit mo kay Cedric. Paggamit mo kay Cedric kayo yan. Ang mahal, Sir Dahil mga ano kami Sir Alvin, napalit na lang kami ano. Alvin. Yung mga ano, yung mga, mahal takaman. Hindi. Bawal sa akin nga. Dahil, sinurihan. Lamig ng kamay. Palit na lang po kami. Sir Alvin, sa Sabi mo mga sana all na lang, di ba? Tignan mo, ayan na ha, binigyan na Sir oh. Alvin, sana itong 5K lang, 4,000. Dahil, ayos na yun. 20,000. Oo, Ay, talagang ang mahal. deserve ko lugan to. niya. Eh, Sir Alvin, hindi mo baka Hindi man, joke lang. Ang mahal, Sir Alvin. ang ganda Kasi ng cellphone, Dapat ingatan na yan kasi libo-libo na ang... Ang ganda ng cellphone ni Cedric. Pinapatingin lang Dahil, naman sa sa'yo. tuya man, ano, sa tuya, ano, Sir Alvin, ano. Iyo yan. Ang mahal, Sir Alvin, ano? Ay, nakakahiya. Samsung, pag Samsung talaga, tapos original pa. Oh. Sa inka pa. Ano man, ang mahal pala ng cellphone na Mahal yan. yan, yan naman yan. Samsung Kaya yan. mo na tayo, ingatan ko yun. Yan! Ay, diba? Dapat tapatan mo yung saya mo doon sa iyak mo. Ito sa akin. Ito Oo. sa akin. Ito. Pero para mas masaya mag-ako dito, Sir Alvin. Kaya, Sir Alvin, ano? Mm. Ngayon lang Yan kami yung ang quality niya yung camera niya nag-ano siya. Tatlo kasi yan para talagang clear na clear yung ano niya. Ay, nangingidig pati ang... Hindi mo, baka mabutasan mo. Oo. Ano, ang mahal, Sir Alvin, ano? Mm. Maraming salamat po. Sisinta kay Ninong Ang Rene. taas ng ano niyan. Eh, nay. Kahit video ka lang ng video dyan. Ano, ang mahal yan, Sir Alvin. Ang sarap ano? na ng manood niyan. Hindi na yung parang kala mo may parang square. Yan, talagang pulido yung ano. Grabe, ang mahal pala niyan. Ano, Sir Alvin? Kahon pa lang, ano, grabe, maraming, di ko akalain cellphone ang ano na, digdi, ano. Tama pa Ay. kayo. Sama tayo, Sir Alvin. Ay. Nay. Oo, ba't na? Yeah. Oh, timo. Nakapicture sa cellphone ko. Ay, Hanggang picture ka lang sa cellphone ko. palit kami. Palit Pati kami ano na, Sir ko. Alvin. Hindi Oh, na may ko, alalahanin mo, may ko. Ano ka na? Ano, Sir Alvin? Sabi daw ng mahal mong husband, palit mo na daw. Ay, wag, palit Sir tayo. Alvin. Sa akin yan. Ano, Sir Alvin? Palit tayo. Pag yun ang nilaro mo, Cedric. Palit. Pag ilang ano mo, ay,
Lagi kang panalo, ang bilis niyan. Oo. Uy, Oo. Mabili Dahil- na araw-araw. Ano? Pumunto ka. Pumunto ka. Papalit kita mamalit kita araw-araw. Ano Sir Alvin? Taas. kay Cedric daw yan ay. Galit na nga ni kita. Ano ka? Sa ko yung cellphone. Dahil ma-order. Orderan ako. Oo, ako ma-order. Orderan ko yun in case. Ay, Ano ka? grabe. Sa kuya ini. Ay, painin 10 Sir Alvin. Hindi, ano naman yan, glossy yan, ang, ano yan, hindi yan nagagasgas. Hindi yan siya Dahil nagagasgas. nagagasgas. Hindi Yung nagagasgas. tindat, lagayan yung Pwede mo siya tindat. lagyan, pwedeng hindi. Baka mabagsak. Ano? Ibagsak wala, natin. oh. Ay, wag. Ay, wala siyang ulo. Ay, dito. Ayan, oh. Ay, ito ang problema. Meron yan ata. Pwede mo Nasaan naman na yan? siyang ikabit, kaya ganyan talaga yan. Bibili ka pa ng ano yan. Ay, mabakal. Ay, original talaga, ano? Ganyan pang Grabe, charger. Hindi may naman pasikreto pa ang charger niya. Hindi pati pwedeng ganyan, ate mo. Sa kagandahan ba ganyan, tinan mo ang kailangan lang, tinan mo. Yan lang oh, yan lang talaga, di ba no? Parang sa, ay sa ano, sa... Walang headset, walang ano, di ba? Walang promo. Mm. Ang mahal ini ano? Ang binabayaran kasi dyan yung cellphone. Ang problema, kung nga ito, paano yan ma-charge? Hindi, ito, ipapalit mo muna ito. Halibo. Ito. Itong Doon sa ulo. ibang ulo muna. Kaso hindi man din pwede Sir Alvin, oh. Ito ang pansaksak niya din. Grabe. Pang type C din. UFC. Ay, kakaiba ano? Kaya sa atin yun eh. Mabili. Saan yun, Sir Alvin makabili? May type C ako doon. Ay, may type C baga dyan na naiwan. Sa inyo na lang yun. Type C. May type C. Kinuha Oo. ko na po yun. Hindi. Si Andak may charger ba ng type C? Oo. Laylayan mo ang cellphone ko. Puti oh. Ay, iba. Ini sa kayo. Pwede yan. Meron ako Hindi atang pwede, ano. Kuya, type C din yung ano niya, oh. Techno ka pa kasi. Oo. Meron ako naiwan na itim. Alin? Na wire. Yung wire. Oh, cellphone mo. Ati tayo, ano? Oo. Kunin. May type C. Nasa sasakyan. Ay, alam ko na, ito yun. Yung saksakan lang na, no? Kuhain mo. Pwede naman yung may saksakan kayong bilog. Ito po, Sir Alvin. Ayan, yan. Yan. Pwede yan. Oo, wag mo na. Doon mo na lang sa ibang ulo. Para mas mabilis Ay, mag-charge. ito. Ano, Sir Ah, ay, Alvin? type C. Type C. Bibili Hindi ako yung na lang. maliit. May nabibili man po nito Sir Alvin Oo, sa meron. ano. Mura lang yan. Pero wag mong ano, original kasi yun, mas Oo. Oo. charger kasi Oo, yun. mabili na lang ako ng ano niya. Ay, ito, Sir Alvin. Ah, yan. Ay, oo. Makacharge na. Hindi ang glossy yan. Makacharge na ang cellphone ko. Ano? Wala man SIM, may signal. Kung paano yun? Walang siman. Sabi ko sa imo, magandang cellphone niyan, kaya kakaiba Ay! yan. Hala. Kumo daw si SIM doon sa cellphone niya. Walang SIM, pero Ganyan yan. May signal. may signal. Oo, yan nga kinakabilabang ko dito sa 10 na yan. Ay, iso. Yan yung tinititigan. Hindi ka Joel, yung plano natin, pwede itong gamitin ano. Yan, yung sarap niyan. Ano? Cedric pala, Cedric. Sorry. Ka Joel ah, nakatano sorry. ka. Dahil talaga kayang cellphone ni Cedric. Sa akin man. Kay Cedric yata talaga yan. Kakulay ng damit ko. Kaya pala, ano, Violet. Ka na, gusto. Pinangakuan ka na. kaya pala Sir Alvin, ano, kulay violet kasi yung cellphone ko, ano. Go! Grabe. Ano, Ano na si Bibi? Ay, wag, ano, Sir Alvin. At Ganda pati oh. Kiss mo ang cellphone ko. Tansong pati yan. ano ka? Ay, ang asikaso mo, magkape si Russell Alvin. Ay, naliyaw. Ay, Sir Pero Alvin, sa kuya, makakasaway. iniyaman. Cellphone mo yan ni Kylie. Hindi mo dyan mo lang. Magpainit ka na, makakape tayo, Sir Ay, Alvin. maano pati tayo Sir Alvin po. Yung lulutuin natin. Ay, oo. Oo, yung ano pala. Maraming salamat po Ninang Rene at Ninang Lani sa cellphone. Ay, grabe po ang mahal po. Narinig yung iyak mo ay. Ay, grabe. Ano? Hanggang na ano. Grabe Sir Hanggang Alvin. Mindanao. Siyempre, kahit grabe talaga Sir Alvin pag binigay nga tapos kasi masisira lang. Siyempre, pinaghirapan naman yung pera. Ano Sir Alvin? Tapos hindi iniingatan, nakakaya mo Sir Alvin. Kaya grabe si iyak ko. Kahit yun madami din Sir Alvin nag-comment, okay lang, mas ang mahalaga daw hindi si Cedric ang nahulog Sir Alvin. Okay man yun, pero nga nang hinayang akong marayong sa cellphone, kaya
Ngayon, Sir Alvin, medyo makakamubo na ako. Tapos, Medyo talagang makakamove Ano ka nga dyan. yung blessing in disguise? Pray ka baga ng Fred Cedric na sana. Oh, mas maganda yung cellphone na pinalit. Oo, pero mahalaga din yun, Sir Alvin. Ay, oo. Kahit yun lang sana, mahal pati ito, Sir Alvin. Ano? Sabi ko, masaya na ako kahit itong up 4,000 ng Sir Alvin. Pero mahal, nagsubra sa 4,000. Wala siya talaga, Sir Alvin, talagang mismo lang, wala yung Wala. jellyfish niyo, Wala, ganyan ang mga mamahal, yung Ay, kaipon. yung headset? Wala yan. Mga ano yan? Hindi yan yung mga katulad ng... Cellphone lang talaga, Samsung yan. Kalaban ng iPhone. Samsung. Hindi yan kasi yung mga yung madaming keme-keme, yung mga katulad ng Good morning. Infinix. Yung Infinix, di ba? Mura lang pero ang daming nilalagay, ang daming mga Ganyan lang taga ang karamihan ng mga mamahal. Kala ko kung na Sir Alvin ay Kala kong karton. puro Prank karton, lang. puro karton. Ang Kala ko panahon. prank lang. Ganda pa ng lagayan. Agad ng yung case. Ganda talaga ng cellphone mo, Cedric. Ay, talaga. Para si Cedric ang taga-kapit-kapit si Cedric ang cellphone niya. Huwag ka nang magtampo. Ay, sayang sa'yo na yun. Sayang sa'yo Eh, na. sa akin. Ilungan mo, urag-uragon ka. Sir Alvin, sa akin yan, Sir Alvin. Dahil sa atin Oo. itong lahat. Sa'yo daw yan, pero Yung ang case. sabi ng husband mo, palit. Oo, kumuti wala ipapalit. Ano, Sir Alvin? Pasok ka na. Ano? Kung wala ipapalit, pwede. Sa iyo na yan, tama man akong ipapalit. Pero meron naman, sa iyo na to. Sir Alvin, heliwan mo. Hindi na pinapasok. Hindi, Sir Alvin, yung, di ba, nasira po yung cellphone. Maganda naman Alas ka. hindi na ako makahawak ng cellphone kasi siya na lang. Kasi kasalanan ko naman. Ano Ayaw po, niya. kasalanan ko. Pinagbayaran mo na pala. Pinanagpapaya ko kasi alam ko. Hindi, pumundo ka. Magpainit ka na duman. Iinit mo na ako. Ganda ng Oo, oo, oo. Hawak ka na, hawak ka. Hindi na pwede hawakan mo kasi Cedric na daw yan. hindi, oh. ah. Masabi, ma-comment dyan. Kay Disgayan. Kay Hindi, ma'am. Disgay sa akin po. Sa kanya man po ito, landi-landi lang. Malay mo ba, guys? Malay natin. Pero para nararamdaman ko Cedric, ibibigay sa'yo ni Oo. Disney. Siyempre, mga... Siyempre, mahal ka ni this guy. Papaubaya sa ano. Alma ka! Alma ka, mahal! Yung pagmamahal ni Sky, parang Hindi ibibigay makakain talaga. ang pagmamahal. Hindi tayo mo na ako mahal. Sa cellphone po, may nag-aaway na po. Hindi, ma'am. Bago ang cellphone. Sa akin ito. Sa akin itong cellphone, Kylie. Ano mo pa Wala, rin? natatakot Load ako talaga nga siya. yung case sa Hindi kagandahan dito na nga. Hindi, huwag ka mag-ala. Pero mas maganda, ano mo Matibay pa rin naman to. yan, Kasi kahit malaglag. in-explain ko yan. Ano to, okay Huwag lang lang. masagasaan. Oy, Sir Alvin, Kasi, kaya wag alam mo bakit yung mahal to? dadalahin, at lagi ka na. Bakal to. Bakal. Hindi siya hindi siya yung plastic. Joel, dahan-dahan sa cellphone ko, ha? Ay! Kinakabahan ko ito, ginaganapan. Sabi ni kahit cellphone ko. Hindi, huwag kang kakabahan, hindi yan maano. Sinubukan ko nga yung ganun, sabi ko, okay lang. Okay lang, ginanon ko, binagda ko, hindi naman ayos lang sa kanila. Dami kang ano. Ang oras, Sir Alvin, Tama ang oras, Kylie. Hindi yan tama kayo. Tama na, Sir Alvin, ang oras. Ay, Automatic yan, internet ano yan. Tantum yan, yan, advance. Baka ini kahit walang load, may load, Ay, yun ang mas maganda. Sir Alvin, baka may load na Oo. ito. Ay, grabe, Sir Alvin. Dumami lalo yung anak mo, Oo, Sir Alvin. Daming nakasiting pretty yung mga ano mo, Nanonood sila, Sir Alvin. Ay, nanonood. Ng cartoons. Buti bukas ang pinto, Oo, Sir Alvin, nanonood sila. Nung bata pa kayo. Oo, madaming nanonood dito, Sir Alvin, mga bata. Nung bata pa kayo, anong nakikipanood din kayo? Oo, minsan, Sir Alvin, sinasarahan man kami. Nasa labas na lang kami, sinasarahan kami. Kaya sabi ko, kung may manood at mas masakit man sa kalooban ni Sir Alvin, Kaya naranasan welcome namin. yung Oo, mga welcome batang po na. manood. Tapos minsan, din na nakain sila dito. Bibigyan mo silang pagkain. At nakakaawa man baga Sir Alvin, baka gutom. At mahirap man din sila. Kawawa man ano. Kawawa.
po. Tingnan mo, may dala pang baby. Kasi Sir Alvin, ang mama niya, kasama po nila Mary Prince, naghanap po nyug. Itong ito Sir Alvin, yung bagang maitim na mahaba po, na sinusop-sop. Naghahanap po, may nag-order da sa Anong kanya. pangalan ng nanay niya? Sa Ate Dagul po, Sir Alvin. Yan, kapitbahay mo lang kaya. Pag, Sir Alvin, binibigyan mo na lang sila. Yung madaming dilata yung binigay si Ninong Rene. Tapos bigas. Bigyan. Tapos natambay sila dito. Tapos magnatin pala Sir Alvin gata si Kailin. Kaya bibigyan po siya. Kawawa mo. Kawawa mo yung bata ko. Oh, nag-iiyak na si baby. Ano sila Sir Alvin? Awa ako sa bata. Magkakapatid silang apat na Ay, magkakapatid din. lahat? Oo, sila. Apat Dami. yan. Yan, sakto apat. Kasi yung nanay niya, nagbubuntok po. Yung papa niya po, nagtatrabaho sa, ito? Sa Dayo, Sir Alvin. Nagko-construction. Construction. Di man din sapat ang kaya nakakaawa. Dito sila Sir Alvin natambay. Sa bahay. Awa man Sir Alvin. Kawawa man. Kung ano din naawa, sinasabihan ko sa mama niya na huwag na magangtukad at kawawa mo ng baby. Kailangan mo. Bigyan mo ito kay mama niya. Mapadala kami. Ay, iyo Sir Alvin. Kay mama. Ay, matutuwa yun Sir Alvin. May grasya. Ay, salamat po Sir Alvin. Sige, bigay ko po Bigyan ito. mo dun sa mama nila. Salamat po Sir Alvin. Kay Ate Dagul. Papuntahin ko na lang. Para magpasalamat din. Wala man daw. Wala nga nagtukad kay Bahat si Anda. Di pag sa sunod na lang paano Sir Alvin? Yan Sir Alvin, di naalala mo Kawawa yun? yung mga bata ay. Oo, naalala mo Sir Alvin na na nagbinta ka dito ng bigas. Yung nagbili baga sa'yo yan. Na madaming mga anak. Sabi ko baga sa inyo Sir Alvin. Marami kang anak. Pia, Kawawa may mo. kwarta na ka mo oh. Tinaon na Sir Alvin. Kwarta niyo ba yun eh. Salamat ka. Pasalamat ka magyaigdi. Magyaigdi. Magkakapatid sila lahat. Ang dami nila. Talaga oh. Hoy, ano? Ate, oh. Kamukha. Ilang kamukha rin kayo? Magyaigdi. Oh, yan. Sila Sir Alvin. Nandito yan. Kakaawa nga Sir Alvin. Ay, hindi man. Yung mama niya Tao ni Sir Alvin. Magpasalamat ka mo kay Sir Alvin. Pasalamat ka mo kay Sir Alvin. Salamat po. Yan. Ito ang Ikaw bunso na nila magbigay Sir Alvin. Kaya baka mawala. Eh, yung hindi ko ito bibigyan, baka mawala. Doon na lang Mag-bless sa ka mo nanay. kay Sir Alvin. Gusto ka mo. Mag-bless. Baka kasi mawala. Kaawa ka na Sir God Alvin. bless. God bless. Ay, si Kalbo din. God bless. God bless. Awa man Sir Ang dami Alvin. nila ano? Ang dami na apat po Oh, sila. God bless. Yung tatay nila nagtatrabaho Oo, na. nagtatrabaho nga po Sir Alvin kaso dahil man din sapat ang kinikita. Tapos si mama niya nagantukad, sabi ko nga nakakaawa. Sabi ko kung wala atang nagtutulong sa amin, sigurado din ako nagbubundok din. Kawawa si Kylie, kaya naawa din ko Sir Alvin. Oo, dun sa bata. Pag may anak ka na pala, talagang doble na yun. Oo, sobra Sir Alvin. Pag may Makaawain ka anak sa- ka na, ay nakakaawa talaga mga bata. Magtukaw na ka naman. Manood na kayo at salamat kayo kay Ate Disgay. Sa iyo Sir Alvin at binigyan mo. Oh, welcome. Siya malaking tulong ko sa kanila Sir Alvin. Sasabihin ko kay Ate Dagul kaagad, bigas ang bilihin at mahal na ang bigas. Baka kung ano pambili. Kayo, kamusta kayo dito? Ayos lang kami Sir Alvin. Kahit sa inyo Sir Alvin, ayos kami. Hindi man kami Sir Alvin nagugutom. Hindi gaya nun Sir Alvin talagang halos nagugutom talaga kami. Walang naghahanap buhay sa amin. Tapos yung pagtutukad ko talagang kulang pa Sir Alvin. Kaya simulat na vlog mo kami Sir Alvin, hindi man ako nagugutom. Mga bata. Sir Alvin? Nawa ako. Nawawain ako sa bata. Pag may anak ka na Sir Alvin, Oo. doble na yung awa mo sa pag nakikita mo. Walang magulang, walang nagbabantay. Nakakaawa Sir Alvin. Ay, matutuwa ito Sir Alvin sa Ate Dagul. Oo, Chat ano kita nila? Sir Alvin, sabihin ni Ate Dagul mo na. Natutuwa yun tatabi ko lang to Sir Alvin. Dahil saan na i-plan mo si Sir Alvin. Ang pag-ibig mo sa akin wala. Meron na siyang ganito, kasi meron ng ganyan, ano? Oh.
Ganda ng ano, madaming talbos. Sir Alvin, kape po kayo. Ay, salamat. Salamat ano. Di pa pati ako naalmusal. Hindi ka pa naalmusal. Tanghalian. Hindi pa rin yun na ano. Wala, pinapakain ko sabi daw dito na. Sabi dito. Hindi na nakaalala Sir Alvin dahil sa silbon. Naisip niya ngayon, hindi pa siya kumakain. Oo. May kain rin doon sa bahay. Oo, iwan. Masabi ko nga Sir Alvin, mahiya-hiya, gutom ang abot. O, ano nangyari sa'yo? Gutom. Oo. Nasa ngayon, wala nang hiya-hiya Oo. para hindi magutom. Ano Sir Alvin? Hindi ako gutom. Hindi ako gutom. Hindi siya gutom this guy. Hindi. Magugutom ka? Gutom ka? Ako hindi. Ang grabe, ano Sir Alvin? Ganda mo. Ay, kaya ang cellphone. Oo nga, maraming salamat po Ninong Rene at Ninang Lani. Gawan mo na akong Google ko. May ano na to, Google na itong account, ano Sir Alvin. Wala pa yan. Wala Magawa pa ko yan. ba yung Google? Gagawan Saka pa yan. kuha pala ng nyug ano. Cedric yung nyug na ano. May kuha ka ng nyug. Pagkata. Yung panggata na naubos na, mabili. O yun, Kulang yan, magata kami ni Sir Alvin, may gagawin pa pala ako. Ang dami pating talbos ng kamote sila. Oh. Matanong nga ni kami. Ang daming tanim. Yung binigay po ni Mami Joy, matanim kami ngayon. Kaso lang ang panahon nga Sir Alvin. Ay, oo. Hindi Masama, maano pa. maintindihan, masama ang panahon. Oo, ano Sir Alvin. Kawawa man. Hawa ako pag ganyan. Ang dami nila. May Kaya mali. nga, ikaw nga Sir Alvin na. Franco. Sa akin na lang, dadalhin ko na ito ha. Dadalhin ko na itong maliit. Ha? God bless, grabe naawa ko sa Oo, amin. ano Sir, buhit lang din ako nga na. Uy, mga luto si Cedric. Ano yun, Cedric? Ay, yung ano, shell. Shell po. Ah, Lulutuin natin, maluto. tara. Nagbili kayo niyan Sir Alvin? Hindi. Hindi, kinuha yan ni Cedric. Ah, Kinuha dun sa ano baga? sa dagat? Oo. Nagpadala po baga ako nito na dati sa inyo. Ano Sir Alvin? Oo. Nakalasa ka po no? Masarap nga yun. Ganyan. Inano Shell mo. ng dagat. Ay, wala pa yata na schedule. Wala pa. Hindi ako nakain kasi niyan. Shell ng dagat. Nakain to? Dagat yan. Mas malinis yan. Sarap yan, malinis yan. Mm. Kasi lang nasa sapa. Oo, malinis ang dagat. eh. Pag ano kasi may asin na sa dagat. Parang ito po ang ano. Luluto ni na Cedric. Galing ko sa dagat. Talagang tayo ibibigay, no? Pag ikaw ay So, ganyan pala yan. Mamahalon ko man siyang tudo-tudo. Ay, ganyan pala yan. Tinatanggal yung ano. Tatanggalin yung ano matubis. Para masupsup po baga Sir Alvin. Para mas Ang dami baga po nito yung nakukuha ko nung punta pa sa dagat. Tikman mo na kuya yung ano, luto. Kayanin mo kuya Joel, ay. O, titikman ko din. Ay. Yan Sir Alvin. Ay, mainit. Hipan. Anuhan mo Yan si po, Sir nagluluto Alvin, na po. balutan mo si Sir Alvin yan. Kaya nga niya ano kasi. Yan na oh, luto na. Ilawan mo man! Di, ay, kita man. isa na lang. Ayan na oh. Dami na oh. Isa na lang. Ayan po mga kalingap luto ni Cedric. Ayan, masarap po yan. Patitik muna namin yung ano, Yung isa. ano? Shell. Shell. Yan po oh. Oh, ito po mga kalingap po. Ayan oh. Pinakain na. Ay, masarap po si Kuya Joel, sarapan. Walang sabaw. Walang maluk. Kanin. Wala kang kanin. Yap. Wala po. Excited no. Ito Yan na po. naman, ito na nga. Yan Sir Alvin. Ito sinisip-sip. Oo. Pero mamaya na mainit ka. Mainit pa. Sarap nga, ang sarap. Masarap, masarap. Sarap. Masarap yung isa kaso binigay mo kayo ng Ayun na. tuntut-tukul.
palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyo makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso at matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Ayan mga Kalingap, good kaibigan morning. nyo. Hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. At puntahan po namin si Lola Mamerta, yung parang si Lola Damiana na nanguhula. Sumama